ng mga nagbabagang balita. Kamsur nakakaranas ng earthquake swarm dahil umano sa hindi pa namamapang fault line. Tulay sa Kamalig Albay bumigay dahil sa pagdaan ng overloaded dump truck. Senior at PWD sa Rinconada nahantugan ng wheelchair mula sa PSWDO Kamsur. At bandang QShay mixed emotions ang hatid sa kanilang performance sa Pasakaw. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patuloy na nakakaranas ng mahinang lindol ang Camarines Sur. Earthquake swarm yan kung tawagin ng DOST FIVOX. Kung ano ang dahilan yan, alamin sa ulat ni Eli Balbin. Sa pool sa CCTV footage ito ang malakas na pagyanig sa Barangay Villa Socorro, Libmanan, Camarines Sur nitong Agosto 24. Ang naitalang lindol, isa lang sa naitala ng DOST FIVOX na sunod-sunod na lindol sa lalawigan ng Kamsur. Ang mga magkakasunod na lindol nitong nakaraang linggo ay nagdulot ng pangamba at pag-aalala sa mga residente, lalo na sa bayan ng Lupi at Libmanan. Sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang 49 na magnitude earthquake mula August 24 hanggang kaninang umagang August 29. May average na lakas ang lindol mula magnitude 1.5 hanggang magnitude 4.6. Ayon kay Dr. Paul Alanis ng PHIVOLCS, ang sanhi ng sunod-sunod na lindol ay sanhi ng paggalaw ng Philippine Fault Zone, isang pangunahing fault line na dumadaan sa gitna ng bansa. Ito ay bahagi ng tectonic boundary sa pagitan ng Philippine Sea Plate at Eurasian Plate, kaya't madalas itong nagdudulot ng pagyanig sa bansa. Maraming dumadaan na mga fault sa Bicol region. Now, ito part yan ang tinatawag nating Philippine Fault Zone. So, nagsisimula po yan mula Northern Luzon and then pababa dito sa may bandang Quezon, in particular sa Ginayangan, and then pababa yung isang sanga, marami po sanga yan. Yung isang sanga, papunta ng Masbate, and dito yung madalas yan gumagalaw, and yung malalakas yung mga lindol. And then meron ding sanga dito sa bandang Bicol Peninsula mismo. In particular, dumadaan yan dito sa may bandang Pasakaw, and then papunta ng Balatan, and then papunta na ng Albay. And I think itong pinakamalapit dito sa Lupi, yung isang segment na yung diyan sa may bandang Pasakaw. Pero looking at yung distribution or yung mga location ng mga lindol, perpendicular yung ibig sabihin hindi siya dumadaan mismo doon sa or dumadaan din sa fault na alam natin. Naitala ang lindol sa iba't ibang bahagi ng bayan, kabilang na ang bayan ng Ragay, Lupi, Libmanan. Wala naman naitalang malubhang pinsala maliban lang sa 4 na silid-aralan sa Barangay Salvacion, Libmanan na hindi naligtas gamitin dahil sa sunod-sunod na pagyanig. Wala umanong dapat ipangamba ang publiko sa bayan ng Libmanan at Lupi, lalo na yung mga nasa coastal area at malapit sa dagat. Kung ang ikakabahala ay kung magkakaroon ng tsunami, medyo mahina naman po yung possibility kasi yung mga magnitude or yung energy na nilalabas niya, unang-una is less than magnitude 6. Kapag magnitude 6 and above, doon doon ang possibility magkaroon ng tsunami. Ang next na medyo reason para mababa yung possibility ay dahil itong fault natin na malapit dito sa Lupi ay yung tinatawag nating strike slip or yung yung paggalaw niya ay nagkikiskisan lamang side to side. Yung mga ganitong fault mababa ang chance na magkaroon na magdulot ng tsunami kasi paggalaw niya hindi masyadong nakaka-disturb ng tubig. Maliban na lamang kung merong magkaroon ng malakas na landslide, possible na magkaroon ng tsunami. Pero right now, yung energy na nilalabas ng mga earthquake may hina. Hindi naman po ito nagdudulot ng tsunami. Pinayuhan niya ang lahat na manatiling handa, sundin ang mga safety protocols at makinig sa mga abiso mula sa lokal na pamahalaan at ahensya ng pamahalaan. Eli Balbin, CSN.
Ililipat na ng Cebu Pacific sa Clark International Airport mula sa NAIA ang mga biyahe ng kanilang turboprop flights simula sa October 26 ngayong taon. Kabilang sa mga apektado ang Naga Airport at San Jose Airport sa Mindoro. Sa advisory ng airline company, mula sa 2 biyahe kada araw ay mababawasan rin sa isang flight kada araw ang flight ng Cebu Pacific sa naturang mga airport. Kung babalikan ay una nang nanawagan si Governor El Rey Villafuerte sa pamahalaan na ipagpaliban muna ang paglilipat ng turboprop flights patungong Clark. Binigyang diin ng gobernador ang kahalagahan ng direktang flight Naga Manila na malaki ang epekto sa ekonomiya at turismo sa Camarines Sur. Bumigay ang isang tulay sa Kamalig Albay matapos dumaan ang isang dump truck. Overloaded umano ng mga buhangin at bato ang truck na dumaan sa tulay kahit nakadisenyo lang ito daanan ng mga light vehicle at pedestrian. Nangyari ang insidente alas 2 ng hapon nitong August 28. Walang nasaktan sa insidente habang inaksyonan na ng DPWH at ng kontraktor ang pagsasaayos sa nasirang tulay. Isa sa mga malaking aktibidad ng taon ng Peña Francia Festival ay ang fluvial procession. Kaya naman isang simulation exercise ang isinagawa ng mga otoridad bilang paghanda sa anumang senaryo sa fluvial procession ng patron ng Bicolandia. May ulat si Regine Bue. Isang eksena ng pagkalunod ang nagsilbing panimulang tagpo sa isinagawang simulation exercise sa bahagi ng Naga River sa lungsod ng Naga. Bilang bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na fluvial procession ni Nuestra Señora de Peña Francia ngayong taon. Sa senaryong isinagawa ilang individual ang kunwaring nalulunod sa gitna ng ilog, bagay na agad na tinugunan ng mga otoridad. Mabilis na rumisponde ang Philippine Coast Guard na maagap na nagsagawa ng water rescue at inihatid sa ligtas sa bahagi ng Pangpang ang mga biktima. Ang lugar ng insidente ay bahagi ng rutang dinadaanan ng imahe ng Nuestra Señora de Peña Francia sa taunang fluvial procession. Matapos ang rescue operation, dumating ang mga medical responders sakay ng ambulansya at dala ang mga kagamitang pang-emergency. Isa sa mga naligtas ay agad binigyan ng paunang lunas ng first responders, habang ang isa naman ay maingat na isinakay sa ambulansya upang madala sa ospital para sa dagdag na atensyong medikal. Bagamat bahagi lamang ng simulation, isinagawa ito na may buong seryosong layunin, ang matiyak ang kahandaan ng mga kinauukulang ahensya sakaling mangyari ang katulad na insidente sa mismong araw ng prosesyon. Kabilang sa mga lumahok sa pagsanay ang Naga City Police Office, Naga City Special Weapons and Tactics o SWAT, City Disaster Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard, National Intelligence Coordinating Agency at iba pang katuwang na ahensya. Hindi pong ginigibo tayo po na inaapod na CIMEX sa contingency planning na ito po bagang drowning and capsizing during the event of fluvial procession. Wherein, dahil man po ini gustong mangyari during that time, pero po iniyo tigtatawan ta ning preparasyon. Dahil sabi ta po nga ni Kian, dahil man aram kung ano ang mangyayari. Ang importante po, handa kita, preparado, gabos po na unit na involved digdiyo, ready po sa araw po kaning pangyayari. Ang simulation exercise ay naglalayong sanayan ng mga responders sa aktual na senaryo, subukin ang mga umiiral na protokol sa panahon ng emergency, at higit sa lahat, palakasin ang koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang ahensyang responsable sa kaligtasan ng publiko. Binigyang din rin sa aktibidad ang kahalagahan ng maayos at napapanahong komunikasyon, mabilis na pagtugon sa emergency at sapat na serbisyong medikal upang matiyak na ang pista ng Peña Francia ay magiging ligtas at mapayapa para sa lahat ng deboto at bisita. Importante po ini sa mo dahil as security and peace and order cluster digdi po sa fluvial procession, tigpapakarita po ang mga seguridad, pasi-orden sa paabuton po na Peña Francia Fiesta. Asin po, hindi pong fluvial procession, saro po ni sa major event na gigibuhon. Ayon sa otoridad, ang kaligtasan ay hindi dapat ipaubaya sa pagkakataon. Ito'y pinagpaplanuhan at pinaghahandaan. Bilang isa sa pinakamalaking mass gathering sa buong Bicol Region, ang Peña Francia Fluvial Procession ay nangangailangan ng maingat at komprehensibong preparasyon tulad ng isinagawang simulation exercise. Regine Bue, CSN. Mga senior PWD, solo parents at iba pang piling sektor ang nakabili ng BBM rice sa halagang 29 pesos per kilo sa National Irrigation Administration Bicol.
Narito ang ulat. Sa kabila ng kanyang senior na edad, hindi pinilampas ni Tatay Felipe Cabanos ang pagpila sa NIA para makabili ng murang bigas sa halagang 29 pesos per kilo. Malaki umano ang natipid niya sa murang bigas kung ikukumpara sa presyo ng bigas na nabibili sa public market. Ang pinakabarato naman 41. Oo. Eh dito 29 lang kaya malaking dakulang tabang sa mga pobreng maray. Isa lang si Tatay Felipe sa mga nakabili ng murang bigas mula sa National Irrigation Administration o NIA 5. Ang kilo-kilong bigas na ibinebenta ng ahensya sa mga senior, PWD, solo parent at 4-piece ay mula sa contract growing program katuwang ang mga magsasaka sa probinsya. Bawat indigent ay maaari makabili ng hanggang sa 10 kilos ng bigas o 290 pesos. Mas mura kung ikukumpara sa nabibiling well-milled rice sa merkado tulad ng Target bilhin ni Tatay Felipe sa presyong 41 pesos per kilo. Malaki ang benefit kasi imagine yung 29 pesos per kilo na mabibili nila kumpara sa labas. Di ba, minsan ang daming nakapila kasi ito po talaga usually halos sa mga indigent at 29. Ngayon po, halos 29 pesos lang yung natin, yung pinagbibili kasi din limited na po din yung stock natin po. Kasi ito po, pa ito ng FSSP 1. Samantala, maliban sa piling sektor ay nakabili rin ang ilang consumer ng bigas sa NIA sa halagang 35 pesos per kilo. Layunin nito makapaghandog ng abot kayang presyo ng bigas lalo na sa mga vulnerable at marginalized sectors. Chris Novello, CSN. Para matugunan ang mabigat na daloy ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa Naga City, isang simulation sa loading and unloading point ang inilunsad para madisiplina ang mga sasakyan sa tamang pagpapasakay at pagpapababa sa mga loading and unloading points. May ulat si Regine Bue. Problema sa lungsod ng Naga ang mabigat na daloy ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada dahil sa basta-bastang pagbaba at pagsakay ng mga sasakyan. Kaya nitong ika-28 ng Agosto, sinimula ng isang simulation exercise para sa mga pampublikong sasakyan sa lungsod ng Naga. Ang simulation ay nakatutok sa pagpapabuti ng sistema ng mga designated stops para sa mas maayos na pagpapasakay at pagbaba ng mga pasahero. Pinili at ipinatupad ang mga stopover sa iba't ibang estratehikong lokasyon sa lungsod upang masiguro ang kaayusan sa trapiko at kaligtasan ng lahat ng pasahero. Ang simulation ay isang komprehensibong pagtataya ng proseso ng pagpapasakay at pagpapababa kasama na rin ang pagsubok sa kooperasyon ng mga operator, driver at pasahero sa pagsunod sa mga itinalagang panuntunan. Kadakulaw na faktor kaya ang palibasa ang jeep, dakulang pasahero. Diba? Lalo dyan sa may part kang Peña Francia, MT Villanueva, Jacob, pinsan, University Belt yan eh. Mas grabe ang contribution kang jeep pag abot sa traffic, dakulang pasahero, dakula siya, kaya pag nag-stop siya sa roadway, ang tendency, parang domino effect yan eh. Ang tendency, slow down, stop, hanggang sa naglaba na. So, kay puwan talaga, ang jeep, may gigilidan siya. No? May gigilidan siya. Kaya, iyan ang pag-i-establish niya na ang jeepney mapakaray na so loading and unloading station nila. Hinihikayat ang lahat ng mga operator ng pampublikong transportasyon at mga pasahero na makibahagi at magtulong-tulong upang maging matagumpay ang simulation at mapabuti ang sistema ng pampublikong transportasyon sa lungsod. Sa pamamagitan ng simulation, inaasahang mas maigting ang kaayusan sa pamamahala ng pampublikong transportasyon at mas ligtas ang biyahe ng lahat ng pasahero sa lungsod. Ako number 1 ang safety. Duman sa mga parasakay, dakulaw na bagay po ini yung pagigibong ini kan syudad na magkaiguan ni nga tamang babaan sakayan for safety kan mga parasakay. Kung may tamang babaan dyan, designated area, safety. Bako itong kung saan nasakay. No? Lalo sa ang iba dyan, kung saan si mga kurbada, si mga kanto dyan masakay na magkukos ng aksidente dyan. So, number 1 yan. So, safety ang paghihiling dyan. Panduwa, itong may sistema. Pag-abot sa transport sector, may sistema iglisanaga. Bakong raba-raba, bakong kung saan, yan. So, may sistema. Kung sabihin, pag may sistema, may maray na nagmamanage kang yan. Wala na bagay. So, ako, ang pakiulay, kung ano po ang pig-offer, kang LGU, kang ibang agency na mapapakaray kita, masunod po kita.
Kung maging matagumpay ang simulation na ginanap mula Agosto 28 hanggang Setyembre 1, ito ay pagkakataon na isulong ang long-term na solusyon para sa mas maayos na sistema ng transportasyon, pag-aayos ng commuter problems at pagbibigay lunas sa traffic congestion sa lungsod. Regine Boy, CSN. Taas presyo sa langis ang sasalubong sa mga motorista sa unang linggo ng buwan ng Setyembre. Ayon sa oil companies, 50 sentimos hanggang piso ang dagdag singil sa mga produktong petrolyo. 50 sentimos per liter ang itataas sa kerosene, 60 sentimos naman sa gasolina habang higit kumulang piso naman kada litro ang aumento sa diesel. Ang panibagong oil price hike ay resulta ng pagbaba sa supply ng langis sa Estados Unidos at ipapato na taripa ng US sa bansang India. Mixed emotions ang feel sa performance ng bandang QShay na nakisaya sa Pasa-Pasa Ikaw Festival ng Summer Capital ng Kamsur, ang bayan ng Pasakaw. Pasakawenyos jamming sa nostalgic songs ng banda. May ulat si John Amador. Dinagsa ng mga manunood sa Signature Park ng Bayan ng Pasakaw gabi nitong Huwebes, August 28 sa Ginuman Fest kung saan tampok ang bandang QShay. 2 araw yan bago ang ika-104 na Town Fiesta ng Bayan. Napuno ng kasiyahan, sayawan, kantahan. May mga pa-games at raffle ang event. Katuwang ang isang liquor company at provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villapuerte. Ayon kay Mayor Tyco, level up ang week-long celebration ng pista sa kanila. Overwhelming ang naging okasyon, mga naging okasyon natin sa bayan ng Pasakaw since August 21 na nakumpisa tayo, nag-opening tayo ng Pasa-Pasa Ikaw Festival in celebration of course ng Pasakaw Town Fiesta dito sa bayan ng Pasakaw. And maraming mga okasyon, dumating dito yung mga champions ng tawag ng tanghalan, Pilipinas Got Talent, talagang nagbigay ng kasiyahan para sa banuan ng Pasakaw during our governors, congressman, and mayor's night celebration. At makikita kung gaano kaganda ng presentation, ng concept, ng setup, lahat. At lalong-lalo na dito makikita mo sa kalsada ng Pasakaw sa tapat ng Signature Park, parang pesta ng isang syudad. Admission free at kasiyahang tunay ang hatid matapos mag-uwi ng cash prize ang ilan. Bisikleta naman ang inuwi ni Christian. Actually sir, hindi ko po talaga inakala mapupulot ako kasi isang ticket lang, maserte mo talaga. Kada ano po kasi barangay, meron pong pinapamigay na ticket. Humingi po ako, gagawin ko service, magtrabaho. Marami ang nagabang sa guest band na QShay. Mga tropa lang. Masaya mag-celebrate ng birthday kasama ang tropa. QShay syempre. Kung wala ka na sa borrow time. Borrow time, maganda yung borrow time. Masaya, sobrang saya. Halos libre-libre. Para mag-enjoy. Borrow time. Hiyawan ang manunood paglabas ng banda at nagkatugtugan na nga kasama ang bandang QShay. Ayon sa alkalde, ang ganitong kasiyahan ay deserve ng mga Pasakenyo. Asahan pa umano ang mas pang-asenso ng bayan sa ilalim ng flagship program na Hataw Pasakaw at sa walang sawang suporta ng probinsya sa kanila. Ang bayan ng Pasakaw ay
first class municipality na tayo. Kaya sabi ko, dapat magbigay tayo ng kasiyahan at mag-celebrate tayo ng festival natin na talagang pang first class na or pwedeng pang city pa na makikita at matatawag ng mga tao, which natutuwa naman talaga ako dahil ang impact, ang impression ng tao na ibang-iba na daw talaga ang mga nangyayaring event. Kunin ko ang pagkakataon na to na makapagpasalamat kay Governor El Rey Villaverde, kay Congressman Luigi Villaverde sa tulong na hindi lang proyekto at programa ang binibigay sa amin ng pamilya Villaverde. Kahit sa festival celebration, talagang full support ang provincial government unit. Masasabi talaga na halos hindi kami talaga pinapabayaan ng pamilya Villaverde dito sa bayan ng Pasakaw. Jan Amador, CSN. Ginugunita ngayong araw ang 90th birth anniversary ni dating Camarines Sur Governor Luis Raymond Villafuerte Sr., isang visionary leader, statesman mula 1978 hanggang 1986 at matagal ring naging lingkod bayan. Isa sa mga hindi malilimutang naipasang batas ni Governor Luis ay ang RA 10157 o Kindergarten Education Act. Patuloy ang legasiya ng orihinal na Agila na naglingkod bilang cabinet minister, gobernador at congressman ng Camarines Sur. Patuloy ang pamamahagi ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Camsur ng mga wheelchair at rollator sa mga senior at may mga kapansanan sa probinsya. Ilang senior at PWD sa Rinconada nahandugan ng naturang mobility asset. May ulat si Eli Balbin. Buwan ng Abril na maaksidente sa motorsiklo ang asawa ni Marian Mojar ng Bula, Camarines Sur. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa kanyang asawa. Dahil dito, nahirapan na umanong maglakad ang kanyang asawa at kinakailangan pang alalayan upang madala sa paggamutan. Nabundol ng motor, bibili sana ng ulam yung asawa. Pagtawid niya, lakas na yung motor niya. Mama, sabi niya tumama daw yung package niya yung ng motor. Kaya naputol yung yung parang pinakabuto niya dito sa leg. Dahil sa kakulangan sa pinansyal at medikal, hindi siya makabili ng wheelchair na sinabayan pa ng maraming gastusin. Sir, hindi kaya. Kaya? Nag-aarkilan. May mga paaral akong high school, 2. Ang college ko, 2. Kaya nakisulisit pa ako kay Gob. Ngunit ngayon, may dagdag alalay sa kaniyang mobility ang asawa ni Marian na mabigyan ng wheelchair. Layunin ng provincial government ng Camsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte na matugunan ang mga pangangailangan ng kanyang mga kababayan. Ito ay bahagi ng kanyang programa upang mas mapabuti ang serbisyo sa komunidad, lalo na sa mga senior at PWD. Ang ganitong tulong para sa mga senior citizen at PWD ay isang paraan upang maipakita ang malasakit sa bawat isa. 3 bayan sa Camarines Sur kabilang na ang bayan ng Nabua, Bato at Iriga ang nabiyayaan ng mga wheelchair. Sa pagtanggap nila ng mga wheelchair, nagpasalamat ang mga benepisyaryo at kanilang pamilya sa suporta na ibinibigay ng probinsya ng Camsur. Malaking tulong ang mga ito upang mapagaan ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Thank you very much sa wheelchair na binigay mo sa asawa ko. Malaking tulong po sa amin. Thank you po. God bless. Salamat po, Bob, sa maganda mong tungkulin na pagtulong sa mga mahihirap po. Salamat po sa pagbigay ng wheelchair sa nanay ko. Ang ganitong programa ay patunay na malasakit ng probinsya ng Camsur sa kalusugan at kapakanan ng mamamayan, lalo na sa mga nangangailangan. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.